Ayan, maayong buntag guys. This is Eric Kellogg. Welcome to my channel. Hello, welcome. Maayong buntag, ma'am. Unsa kani yung pamate? Hawak. Ay na butag TV dahil. Hawak, unsa pa? Sos mo na. Kaning hawak ni Bitadong kidney. Kani ang sa repetere. Kaning gini do o kaning gini. Sabat na ba? Mapila ka doon naman na. Ugay na ni ani. Dali na pita na. Kani ani? Ah. Ay sos, murag bubuak na na dai ba? Pila ka doon na. Wa may adlaw-adlaw na, kada adlaw man na dong gibati ako ra gidala-dala. Dala-dala ra. Unsa pa gyud? Wala lain. Gara-gara. Ay nek ato TV ha. Wala na ko TV. Tara dire puro tanan. Bakit ako na sa mga Ato friends? ay ato. Wala, ano yan, emote elo, kera, wala pamulpoy pangalay, sakit. Kani kay alang-alang wala. Dulo. Ang kami, nindot na siya singot, kaysa di mo singot. Ang gabak na eh. Masa man sakit emote elo, masa man Naman ay sakit to. Unsa Kani man? pamaul man imo. kamaol. Sige. Asa ganito yung, asa ganito yung address, Managa? Buena Vista. Taboy na Vista. Ayan guys. So, hello guys, hello. Shout out sa taga Buena Vista, Bansalan, Davao del Sur na si Ma'am Dere atong tabangan. Sa Isintay, pala ito? 65 years old, nagsunod karon ang akong gihilot buntag og karon puro 60 plus, no? Ayan, 65 years old sila na ito ang tabangan, no? Kay sakit na dyan kay iyahang pangiyuran o hawak, no? Niya, pamaol po sa iyang mga paa, kapating ko gihanay down so ato tabangan. Si ma'am, inabanan sa pagampo sa Ginoo, kay di man makayaw kita-kita ra, no? No, magsalig kita sa iya ha. Yeah. So, ato ihatag sa iya magpatabang ta. Of course, ako ang mga viewers nagatana sa ko kadadlaw, daghang kay salamat sa inyo ang kadadlaw. Ug walay puas nga pagtan-aw sa ko, pag-subscribe, pag-suporta sa ko. Of course, ako ang mga viewers, ako ang salamatan, ako i-shoutout ang mga viewers outside of the Philippines. Thank you so much for watching my YouTube channel. Special mention ang India, Malaysia, Singapore, United States, Japan, Vietnam, Thailand. Thank you so much. Of course, Denmark. Thank you for watching my YouTube channel. Wala ko ay. Of course, Kuwait. Nakita ka Kuwait? Ay ko ay tanan ako. Shout out to sa taga Kuwait. Mga dinalain ako ko ay. Ang iyang mga binalayan ni ma'am nasa Kuwait. Shout out sa taga Kuwait. Of course, ang ako na magpahilot ako karong first week o second week sa November. Magpahilot si Ma'am Alay Salim nga taga Matanaw, Davao del Sur. Magpahilot yun doon. Napa sa Kuwait, muli ay na. Muli sa ano, kasi bisag palo. Ayan guys, shout out kay Ma'am Alay Salim. Alay sa bato. Ayan. Okay, so maghilat ako guys para maayos si Ma'am. Okay, para makumbate. Grabe, rabay yung tanin ko gihana. Ayan guys, so shout out sa taga Buena Vista, Bansalan, Davao del Sur. Lastarma. Please subscribe, like, and share po, please. Para madungagan ako ang subscriber. Salamat. Ano ito na? Ay, dilo kanina daw. Sa isintay-dos. Basta ka. Hindi nito. Ano mabini? Alin? Latin? Ya, gusto minum ko na ito. Uy, dito ko. Wala mo rin dito? Dito ko sa bukid at ito, nagtingin ko ka nagabunas-bunas. Ah. Lailan mo kami palit na po ano na. Paramdam naman po yan. Masutan po lang sa Hindi, ganyan meron no? kanya. Tubog na, balin mo. Anak ka dito yung gawa. Puto, man eh.
Sige tayo, tinatungan ko din ay. Nakita. Ba't na pa na? Ito te, nalawagan. Itong gapon yung gigamit ng cellphone. Ano po? Ano guys? Ay sa kuha gutong ako nga. Ihatag kuha nga. Kung paggamit mo laki sa cellphone nga. What so itong kuha. Ano? Ito, anniversary. Oo. Habang mga damhagan mo na. Naku, ang ako ganin ako nga. Wala ba dahil nga. 500 ko niya. Wala nga. Ha? Higit naman no? Tingog ng likod. Pero no, Hmm. para magbangga. Trabaho. Simana na eh. Naudio na ako. Mati-o dong labi na. Dugay-dugay na kukuha ano, sikat tong nahilok diri. Ano na po doon? Trabaho ko eh. Tao din at story out there. Tao is story down. Matingay ba, matingay. Ako ni count level mo. Ha? Kaya kumanay, sakit na luto sa unawa sa pinapatay. Ari, dati. Ha? Ito? Inay demon. Sa tao sa dami. Tao din at story. Inay lang. Ha? Ito katagong balay. Ano ba kung sipot na magdun? Dili. Ah! Kapay cheese? Kapay cheese? Ano na niya suka? Ano na lang yung sukar? Ano?
ikaw na mga kanisikan niya. Ikaw na. Ako'y sa'yo, ikaw ay akin. Hi guys, dako kayang lemon gikan sa Kapatagan. Lemon ni ha, murag kiat-kiat. Lemon. Iya na itong kadungan ako ni Rido. Ato. Sa to, itong amigo ko ni mo ganun. Oh, nang balik. Dapat to, padang payor na ko ni Juan. Nino! Ah, Ay, wala. Nang balik, asan ako? paling sa iba na. Nindang kaya. Ayaw na duro to. Ayun to. Ilan ka po? Isa.
Charge. Samsung ba yun? Ah, bibig ko. Isipin ka? Isip. Mana mungkot? Ang tanah. Ito din ni Dolo, wala ang tanah niya. Ano mungkot to? Hindi ko na dito tayo nun. Batis pa ka. Batis pa ka nag-iigo ka. Sa lawa. Kung nakainit ka mong lawas. Tulog pa bag ko. Ang hirong ka mga kaparoon ka. Ito ang gusto mo. Nakakita na yun yung Hindi ako tabaglako. Tunda na sa dito nagligo, magkamisigirang napaagas. Naligo na dito ba? Di ba tagya ko nung labo na yubi? Surga? na. Surga? Ilagin yan ba? Ilagin yan. Pagdali ba? Balik ko dyan po. Ang food ko. Oh, modlo ko. Abribi ako dito ha. Toothbrush. Ah! Duha ka dyan po. Pagbalot brush. Oh. Oh, di ba? Kulatahon ta ka. Ilang lagi ko balot brush. Oy! Mauglaw. Kalay go. Manok brush diamond. Ayaw, gunita go susi, be. Napahagid ay. Ayot! Napahas bayo. Long! Kailan na sunod nakahangid na. Hindi na mag-feel balay. Kita ang korta.
Oh, sige po. Lagi sinok na. Ano? Anak, ano ka? Bawa. Kapit pa lang ako. Ay, Tulong mo? dapat maglingkod na lang ka. Hindi mo kalagi rin na. Parang mabahalan ako. Balik ako. Ang bayak. Sus, biskino ka huway ka. Bakit ka huway nga? Naingo naman na nung music na malay kuwang. Ang yaw-yaw lang ako. Sige, kung kay ingo. Ako, ano ka na nung buhay ka. Yabaw. Magbulbo ka. Ako kasi hintan na tiguan. Saan mataanin mo ro naman kagmi? Kita ka naglungag ato katanan. Munga ka plato. Saan may mga plato nangamang na. Bulod na ni. Lagi. Ingko nga. Abay, pulya-buyan na kung dalata dahil. Ikot na lang. Lagi na sa kwarto dong. Sus! Ini tawag na kinahan. Mo na lang tawag na. Aguntahan na ng anak na. Di aguanta na lang yun. Ito pa man. Ingko nga. Wala pag masakit yun. Ay, kung makaluto po. Ako ka nang dadaan dahil. Danan, sudan dito. Ito, sa kwarto. Dako mo din na. Ay, kadakog lawas ay kita palang ka. Loki, pag inaglawas. Dakog lawas na yun. Pinsi pa gani na. Bae. Babae. Wala man yung anak isa. Ilan ba kayo ninyo? Ako nang binagkuhan anak dahil nagbuhi anak. Niya mo kitang nakapuhi o gabaw no tungod anak man. Nga, Kami alaga kayong lola no. pagkatuing na siya. At tumigabaw at tungat-tungan ba anak. Nagugay sa naka-eskwela na dyan dito sa Davao Christian. Na, nandito dito dahil to sa child friendly day ang iyang kuhan kay pagka hindi Davao Christian na to nag-grade 6 na grade 1 ang kuhan. Nandito niya na alaga. Buti na, studya ko. At 5 mil ang buwan, yamak lang. Saya kayo. Sayang ko pag naway, magpatuloy dito dito dahil. Uli-uli lang ko. Nabiya yung mga panimalay. Ang bukid na ko, ang biya, manggod na. Ang sila radyo kay anak. Yawa, magpudod nila, ikat ka na. Nakakamagpud na. Ipay anak, lang niya. Parang atong kung kamawgangan na tayo. Kaya pa na, kadugay, kaya abod niya kaya. Ito na po siya maki. Karoon na pa, nabalik na siya na. Kanang, ako malay diya, ako na, ano, ako anak ko. Antod ng bata, nawagi, antibuhan lagi. Kanang maghaling kaya, ano lang. Ano sa pagka na mahalin mo? Ay, huwag ka na maana dito nga. Ito may alingan ako dabaw. Dito ko anak silingan. Nag-board na kita. Atong gasolin. pagpagagawa nyo? Ito mahal, kamalit na ako. Kamay balikan kahoy ka to. Naalam ko, yung asura ko dito, katong naninda ko dito, binanggang. Binago ko kadugay, anak ko andong. Lingkod. Ay, inibarog na. Aw, kinanglan po, manggunit ko eh. Manggunit ko kaya parang pangutog, putog, tindog. Yan na, naunsa naman eh. Kaya pa na, ito yung kamari. Oo, Yan na. kumpuan pa niya. Sa punta ako yung pinangkol dahil. Angkol-angkol, amang panin na. Mangita ka dyan kukuan daw. Bakwa, kailan baka ganang tingon daw ko sambag-sambag. Sambog, mabuda dahil. Tulog-tulog. Dili, tulog na. Pagsambag din na siya pa, ikli, ano. Mangita ko kuan na tayo, kapulag-gaon. Mama na ako ikukuha sa kong tigilid. Katulog na na, kailan tumatuba makahilo no. Ito unang panahon, makahilo ng tumatuba na. Kung alam mo ka ng sakit, matambalan, sa dahon sa tumatuba, imo nang lagao. Tulog ko inong ano. Nakakuhaan ko sa ganyan gabi sa Facebook. Naan? Ito ka dahon tuba-tuba. Hmm. Sabot tulog ka basong tubig. Kaya itusun ko, maabot ko sa basong mo, tuid mo. Kalaunsan nito dahil. Anong sakit? Anong sakit?
At yung una makahilom, yung tuba-tuba, ano ka lang, hindi mo tambal. Oh, ko noon angat ko no, pero wa ko may naman ay. Ay, painom. Tubig, kung ipos. Dili. Dugha na no. Kaya na naihagpon. Ang ko wala sa kaning anak kay. Ang ko noon kaning dang sila ba na. Asal maglaga pa na doon. Wala igla sa ibuan. Ya. Napag ano ano ay. Ako kulang daw na inom bisa kung sa lagi ako. Una-unaan ka na magindulaw dai. Kanang bila-bila. Kanang bila-bila. Ay, sus mulaga ko na niya. Naimig-lamig na. Dito sa bukid kay Pilipil na dito. Okay, narap kong baon. Dire. Dire. Ilianan, no? Ugawan. Ugawan po po eh. Ang mga ugaw. Ito sa mga kay Pilipil na. Dito kayo nakakuha mo sa Ah. trabaho. Wala. Wala po tubay doon. Ang ako area wag kay. Hindi na katubayan ko. Hindi na tubay ka na mga kabayo dito eh. Wag kay tubay bawal na. Wala may trabaho siguro sa dagat. Naabot day. Ang mga balita kay mana na ada yun. Naman. Katong burag badada. Daladala nagdaro. Padaro ng mga tao dito. Mga di man kay sarulong raman kay. Nandid man. Kung ka mo, laro ko dito. Pero na may mga patag-patag dito daro. Sabo dito. Kaya sana mga gas, pilit iniwa niya yung ulan, mga ano, kung inyong isaro. Ano, kung sa mas inday dito nga na ay burag. Asa baka masinap ko. Kanang, di ba, buhawi ng gamay kung sa baka kay di nang gigikan dito sa di ibabaw di burag na kung nga alaman ko siya. Yung boss wang inyong kung nga namin nagkakita. Tingnan ko, yung gawas dugay, pero at daw, wag ito, ulan. Ingo na siya, ayaw gawas na, nagdagan ng sabi. Sana ko, hala, nagdagan ng sabi. Nagdagan yun, nagsakay man sa, anong bulo, bingo nga. Uy, wala yung anak, ang sa balita nyo, unan, landslide, Sapa, no, sapa, o landslide. bulo ba na, natakak ba daw, nagulas ka rin sa anak no? Ang saging, mabaligid. May gani kay, nahunong siya dito sa patong, huwag mga pinto. Kaya nalawas pa, o pagkatapos ko, nadano ko. Ayun na, sana na ang, tubuan ako doon, sa utaro, sa sugyan. Lain ba ka nang masubraan, sa uwan? May kanin kong kuhan na kay, nanay ng uwan na. Masubraan, kuyawan ko kay, hindi ba yung patag mo? Ay, patag. Kung nga ng bahan, di ba? Ang ibabaw pa, may puno pa dito sa inyo ha. Ang tubig ka na, nasa akong silingan kong area kay akiyakot. Grabe kong bato. At loko ko sino, ibatuan ko. Bato ko niya. Ako to'y kuya, mo landslide, yung mga bato, mga ligid. Oo. Kuya, gay, makadibay. Na, Please subscribe, like, and share po. Tanto ba yan